Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po, Paulo G. Santos, Inka Talasuyo, areni na po rin mga ragula balita ngayon Miyerkules, October 25, 2023. Partial operation na ning NSCR, magumpisa po Valenzuela hanggang Clark, target yang magumpisa keng June 2000 o 2027, hagpang po ken DOTR. Pamangwan ng sobra-sobrang watcher ning metong kandidato, metong yang forma na po ning vote buying agpang King Comelec Region 3. Good news, mas dakal po abiyahe dareng point-to-point buses King Clark, pengako ning CDC. Ligligang parol, lakwas siyang mesanting ngening banwa, pauli na po ning mas maragula subsidy at pamagbayo kareng guidelines agpang kareng lantern makers. At lahargaon ng mutyaning Kapampangan ay lay sunga standout yaw po keng The Miss Philippines 2023. Kabalen on track yakanu in construction works king North-South Commuter Railway agpangpuking Department of Transportation o DOTR. Nung ala kanung maging aberya, magumpisa na yung partial operation na nini, manibat po Valenzuela, hangga po kini Clark, Pampanga, vice versa. King second quarter na po ng banwang 2027. EJM De Jesus, ingating report. Nung North Luzon Railways Corporation o North Rail Project may abolish niya October 19, kaya rin na ning apat na banwang pangatenga, tuloy-tuloy naman kano yung development ng Malayarig North-South Commuter Railway o NSCR, apanimunan na ning Department of Transportation. Kinumpirma na ning project manager na ning NSCR extension na Narciso Preclaro Jr. king CLTV 36 News. So magkaiba po yung NSCR, which is the North-South Commuter Railway Project po, sa North po. Una-una po, yung North Rail Project po ay ano po ito kay DCDA. Yung dati niya pong scope ay mula Manila to Clark din po. So different po siya sa NSCR kasi yung NSCR, ito po ay 147 kilometers na railway mula po sa Clark sa Pampanga until po sa Calamba sa Laguna. Manuang 2015 na niyang miaproban niya yung NSCR project ating 3 phases. February 2019 naman, anong umpisan din construction na ng phase 1 na nini? Yung Manila to Malolos segment po, nagsimula po ng construction noong February 2019. Pero po yung Malolos to Clark, which ito po yung nagko-cover sa Bulacan and most of the Pampanga areas, nagsimula po tayo ng construction noong October 2020. Yung south portion naman po, Manila to Laguna, nagsimula po tayo ng construction nito lamang pong June 2023. Basic in disenyo at inyang 35 stations ng NSCR magumpisa Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna. Anam kareni ring at suking phase 2 o Malolos to Clark phase. Mayakit na din tatalakad ay istasyon king Kalumpit, Bulacan, Apalit, syudad ding San Fernando, Angeles, Clark at Clark International Airport. Agpangkang Preclaro at suneking 33% in completion rating phase 2 na ng NSCR, kabang 50% niya kano yung overall accomplishment na ng proyekto. We're right on track po for an opening po ng second quarter ng 2027. So from West Valenzuela to Clark po, we're expected to open ng June 2027. For the full operations naman po, we are expected to open the whole line from Clark to Calamba in 2029. Patse mayari ng NSCR project
project miras niya kanuking adwang oras sa kapit na ay kasalungsungang 4 oras sa travel time manibatan king Clark nga Calamba, Laguna. Kabaing biyahe manibatan Malolos City, Bulacan papunta Clark at king metro ang kapit ng oras magina kanong 35 minutos. At su naman kanuking 80,000 na pasahero nga serbisyohan na ni North-South Commuter Railway kingaldoldon ng operasyon nini. Yakoy kaya kayong talasuyoy JM De Jesus ating pusong makabalen. Karang aliwa pa pong mga ragula balita, dapat yang may samas ing mass transportation system. Kabalen, opo, reni pong kain mga ragul pong bus, mga ragul po at transportasyon, dapat la po kanong may samas yan. Keng kilub na po ning Clark Freeport Zone. Bang lakwas lapang dakal deng turista amumunta po keni. Ini po ing apikasunduan ng Clark Development Corporation o CDC at ning Department of Transportation o DOTR. Anya naman po kayabe kareng babalakan da gini pong onyan dagdagan do pa po kanu rening magbiyahing point to point bus keng Freeport manibat kareng miyayaliwa naman pong syudad. O hindi po yung balita. World-class golf courses, 5-star hotels and casinos, mga santinga wildlife and amusement parks, mga luwala sa sporting facilities at ing modernong Clark International Airport. Mapilan lamo rin ni kareng pagmaragul na ning Clark, Pampanga, kareng lokal ampong dayong turista. Bista man pwedeng pasyalan, challenge naman kanutaga na ing pamamunta keng Clark Freeport. Agpangking Presidente at CEO ng Clark Development Corporation ay CDC, Attorney Agnes VST de Venadera, kayabe ka ring pamalak da bang solusyonan nini ing dagdagan la reng point-to-point buses ang magbiyahe papunta at paluwalking Clark Freeport Zone. Ako magpapasalamat din ako kay Secretary Bautista dahil ito ay dinala namin sa kanya at pinag-usapan natin na yung mass transport system sa loob ng zone, yun yung malaking kulang. So, as a first phase, we have been allowed by Secretary Bautista and LTFRB that we increase the number of stops within the zone by the P2P operators right now. Agpangkan de Venadera makabuklat ne ing franchise application keng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para kareng ruta kareng key cities Kilub at Kilual ning Central Luzon. For Clark to have more P2Ps coming from the different cities. And from our last conversation with LTFRB, there is now an increasing number of applicants. So they're under process. So yun yung una na nakikita natin, sabi natin ay hindi lang malapit sa katotohanan kundi katotohanan na. Adwana na namang Transportation Secretary Jaime Bautista ing suporta daring P2P operators at ning aliwapang ahensya ning gobyerno bang misama siya ing mass transport system keng Clark Freeport. Alam mo, napakaganda na magkaroon ng improvement yung mga transport system natin eh. Yan actually yung gusto namin na mangyari sa buong Pilipinas, no? Pero for us to be able to do that, kailangan natin ng coordination among different agencies, no? Kailangan din natin ng support ng other mga stakeholders, no? Especially yung support ng mga operators, no? Yung P2P, magiging successful yan kung yung operator ay talagang aayusin nila yung kanilang pagpapatakbo, no? Pag sinabi nating P2P, dapat point to point, no? King kasalungsungan atinang magbiyahing point-to-point bus King Clark International Airport at Clark Main Gate papunta naman Naiya at Quezon City vice versa. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kinumpirma na po ning Transportation Secretary Jaime Bautista ay po apektado ning stop reclamation order na ning Department of Environment and Natural Resources o DNR in New Manila International Airport o NMIA project. Kini naman pong Bulacan. May talaga dyan proyekto king maigit
2,500 pong hektaryang property na ning San Miguel Aero City Incorporated. Meto nga subsidiary na naming maragula kumpanyang San Miguel Corporation. Agpangpukeng agpangpukam Bautista kanu kalupa ini ning reclamation project king Manila Bay uling titulado ya Gabon. Basi pukeng website na ning San Miguel Aero City Incorporated miras ne pukeng 35 million passengers balang banwa ing target da po nga serbisyuan king karelang initial operations. Yung airport sa Bulacan is not affected by the suspension of the reclamation. No? The land development is ongoing. No? It's not really a reclamation program, no? Because San Miguel has the title to the land. No? Even it's underwater. No? So they don't consider it as reclamation. No? So sa ngayon hindi naapektuhan, no? And my last meeting with them, they informed me that it's not affected and they are in full blast as far as land development is concerned. Antabayanan kimpa magbalik ning balen at balita. Ligligang parul, lakwas yang mesanting ngening banwa. Pauli na po ning mas maragula subsidy at pamagbayo kareng guidelines agpang po kareng lantern makers. At midaw niya ing Kimpong Clark, Pampanga ing 26 Kamikaze Memorial Ceremony. Makatuto kayo pa rin po keng balen at balita.
Manibat king dating 300,000 pesos, may ginepong 400,000 pesos in subsidy tanggapan da pureng lantern makers daring participating barangays King Giant Lantern Festival 2023. Mika, pamagbayo po ka bala, nene? Muna po rin pong guidelines na ning ligligang parol. Anya naman po lakwas siya kanong mesan tingini nyening banwa. Mabalita ya po, Ilyana Kanilaw. May ragdagan niyang dinalan 1,000 pesos o megi ng 400,000 pesos ing dating 300,000 pesos sa subsidy ng barangay ang Makyabe kay Giant Lantern Festival 2023. May dake na lakaran lantern makers na ning Barangay Bulaon, Calulut del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño at Talabastagan, deng first tranche na ning subsidy ami alagang 220,000 pesos. May rapat ing distribution kin Tiburcio Hilario Conference Room, Heroes Hall, Ciudad ng San Fernando, anyang Martis, October 24. Nakabalo ko po ining gawan tamong activity niya ni importante pablasang insakyan, mga laing gasolina, namanday. So, itang kayadunganan, miras ken GLF Execom, yung tawling meeting, dini namin pakibat ng GLF Execom at makanyan mo rin ng Giant Lantern Festival Foundation para kita increase na yung subsidy na rin lanterns, participating barangays, from 300,000 pesos to 400,000 pesos. Ibat ya keng city government ing 350,000 pesos. Kabang manibat naman keng Giant Lantern Festival Foundation Incorporated ing 20,000 pesos. Manikwano mga 1,300 bulbs worth 30,000 pesos ding balang lantern makers ibat king kumpanyang Firefly. Sobrang dago na pong bagay kaya kamita kasi po, lalo na po ngayon may ngatas ng paypanyalwan. Bukod king mas mita siya ing subsidy para karen parol, may kapamagbayo mo naman karen guidelines. Anyala ko siya kanong masanting ing Giant Lantern Festival nyening banwa. Pasalamat kayo pagkatang binyatang bayang guidelines na itapon number of bulbs, ito na po din na maximum limit. So kami na pong bala, kung pilang po yung bulbs, ilagay mi kayong parol mi. So kaya po bala mo malimitahan, kaya mo rin mi pong ipalto kayong parol mi. Basta itangan po, apal to may nangan po yung boriming palto, tapos pwede na rin pong gumamit LED bulbs, pag tang boriming pong gamitan, pwede na rin po. So tapong gimmick talagang boriming palto, apal to may. Okay naman po, wala na pong bawal ka rin. Pwede na rin LED, pwede nang bubuklan. Mas masanting yung luntoin parang Kabang lalapit ing biggest Christmas event apanayan da emure ang Kapampangan, no nebis taman deng turista manibat kay miyaya liwang parte ng Yatu, balaos naman kano yung pamagsadyara ng mga wang parol. Ito po, ngayon po talagang kaya na po yung preparation. Ito talagang masiksik na po kasi po, balta lang po na yung Giant Lantern na yan po talaga masagaling obra. Kailangan po talaga makabang preparation. Tapos November na po next week. So talagang pagsadyan minaya po talaga yung parol meet, sama-sa minaya po itang play na po, datang solo na. Tapos kaya minayari po ang datang rotors na talaga pong sama-sama para po ita po, yung panalayan ko na ako kaya po ulting champion. Mag-umpisa ngayon prepare mo na kanya ni kaya kami gaya may mga bulbs la para sa kaya rin na yung bulbs, happy na yung framing. Marapat keng December 16, yung Giant Lantern Competition. Keng Robinson Star Mills Pampanga, dapat mira si ang gana keng January 1, 2024 in duration na ning festival. Para ka rin makapunta king venue, may palagaya naman ini live king CLTV 36 at karang kaya katamong social media platforms. Ako, ing kaya kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Kabalin anyawaran ning Giant Lantern Festival 2023 Executive Committee ing suporta dareng individual at kumpanya malyari pong sumaw banglakwa siya pong maging matagumpe ing ligligang parol ngining banwa. Hoy ni po yung balita. Kulang na kayong adumbulan, pasabay tano namang akit din pang maraguldang iganting parul ng syudad na ng San Fernando, Pampanga. At uling mas meragulya ing subsidy ami biya karen lantern makers ngeni, aatsyuna king 400,000 pesos at mika pa magbayo karen guidelines, asahan kanong lakwas yung masanting ing Giant Lantern Festival ngening banwa. Ang pangkang engineer Alvin Mendoza, ing vice chairperson ng Giant Lantern Festival o GLF 2023 Executive Committee,
tuloy-tuloy pa magsadyo, bang asiguradong maging matagumpay ang piyakapanan na yung Christmas event, mukim Pampanga king mabilog a Pilipinas. Actually, last August pa or July, nagpe-prepare na tayo. By this time, unang-una yung site sa Robinsons, nagkaroon na tayo ng site inspection. Nagawa na rin natin ng layout ng plano. In-approve na rin ng body, ng executive committee, kung ano yung mga plano natin gagawin sa mismong event, sa mismong Giant Lantern Festival. At uling metong yung maragula kaganapan nini, kano biro-biro in kailangang pondo, agpang kang chairman na ng sponsorship committee ay Robbie Hizon. Inya naman balaos pamuri ng pamangumbirana ng GLF 2023 Executive Committee, kanang individual at kumpanya, ang malyaring mamyesuporta king kapiestan. Pagsabi mo na rin, kilala mo yung companies na po, individuals. Second, then yung committee members po, dati lang kilalang kilala. Nung biya kay Bedore Lagyo, ang po nung contact address o phone, pati padala mi na sulat. Invite ko po lahat ng mga individuals, mga companies rito sa San Fernando, sa Pampanga, na sana po sumama kayo rito sa ng 2023 Giant Lantern by sponsoring, either in cash or in kind. Pero mas maganda kung in cash para mas maraming ikutin pag may So, dakal po salamat. Marapat siya in Giant Lantern Festival magumpisang December 16 hanggang January 1, 2024. May daw niya kang Robinson Star Miss Pampanga king December 16 ng mismong competition at ILB niya naman ining live king CLTV 36. Ang yan pong panahon na ini, mas masanting, maka-right timing, na mibalik tang pasibayo na manalbe. Baluta mo yung mga labas sa year, tamo menalbe keng live. May analbe tamo mo keng TV like CLTV 36. Ngayon po, encourage na kayong manalbe mismo keng venue na ng GLF 2023. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin. Kabalen, miyabe-yabe lareng mapilan apon ang popong Pilipino king 26 Kamikaze Memorial Ceremony. Meron pa naman bugyan ng Kamikaze West Airfield, Clark, Pampanga ngayon pong Miyerkules, October 25. Idaw niya ini bang ganakan puwing sakripisyo na rin Japanese suicide pilots hanya pong World War II. 79 banwa pamilabas na po niyang mig-take off lareng kamikaze pilots keng Mabalacat West Airfields bang manatake keng pong US forces keng Gulf of Leyte. Agpangking National Geographic Society inadapt nening bangsang Japan ning suicide air attack strategy anyang mibalik lareng Amerikano bang akwade kanu pasibayo ing Pilipinas. Mitok ng muing makanining strategy anyang sumuko na lareng po na niya pong banwang 1945. Agpangpuking chairman na ning Public Interest Incorporated Foundation Special Attack Corps sa War Victims Memorial Ceremony ay Shigeru Iwasaki. Pangadidala renge ganaganang megsakripisyong biye anyang World War II. At panalangin dala mo naman po ing kapayapan king mabilo gayato. Samantala, ini po impormerong pamigatago na merapatiya ing memorial ceremony king West Airfield king saup na po ning Clark International Airport Corporation, Clark Development Corporation, Mabalacat City LGU at ning Philippine Air Force. Are ni pabureng tagigenyong balita, pamangwa ng sobra-sobrang watcher ning metong kandidato, metong yang forma na ning vote buying, agpangpuking Comelec Region 3. At tax information drive para ho sa mga kandidato sa BSKE 2023, isinagawa ng BIR RDO 52 Parañaque.
Pakatuto kayo pa mo rin buging balen at balita. Kaya be kareng pakabante na po ning Comelec ngeni pong barangay at sangguniang kabataan election deng miyaliwa pong forma at estilo na ning vote buying. Ulitan daya, vote buying. Nene. Kaya be nakano ka rin ing pamangwa na pong sobra-sobrang poll watcher ning meto nga kandidato. O ini po yung balita ng Liana Kalilaw. Pasibayong pega na kanan ng Comelec Region 3 karang kandidato at botante kayang barangay at SK elections ang masirirang babawaling pamanyali ampong pamamisaling boto. Agpang kayang Assistant Regional Election Director na ng Comelec Central Luzon ay Attorney Elmo Duque at inyang miyayaliwang forma ing vote buying at vote selling. Pagbibigay na ng anumang mga uri ng bagay na mayroong halaga at yun ding pag-promise sa mga tao na bibigyan nyo siya ng promotion, bigyan nyo sila ng pagtaas ng sahod in consideration doon sa magiging boto na ibibigay sa kanila. Agyang kanung ing simple mong pamanlibre ng merienda ning metong nga kandidato, malyari mo namang akonsiderang metong nga porma na ning pamanyaling boto. Metong mo naman kanung malyaring porma na ning vote buying ing pamangwa ng sobra-sobrang watcher ning metong nga kandidato. Mayari na mo naman kanung ing submission darang lagyura ring watchers, inya ali na lamalyaring kumangkaragdagan ding kandidato. Ang tinatawag natin na allowable is 2 to serve alternately per candidate sa isang presinto. So, pag sumumbra ito, that is a badge of vote buying. Inagkat na naman Duque rin kaya katamong kabalen, asumbong kiyang karelang opisina ring nanumang akit ng paralan na ning pamanyali at pamamisaling boto. Sa ating mga kababayan, huwag po tayong matakot dahil meron po tayong mga ahensya na nakahanda na tumulong para sa atin. Meron po tayong Comelec and all its allied agencies sa ganitong gawain. At sa inyong tinatawag na protection, meron po tayong tinatawag na Witness Protection Program. Ang kapulisan, kasundaluhan, and the NBI would be dispatched for your protection and safety. Samantala, miras noking 4 ng reported cases na ng vote buying kete Pampanga as of October 25. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.
Sa ibang mga malalaking balita, komprehensibong tax information drive ang itinulak naman ho ng Bureau of Internal Revenue District Office 52 para ho sa mga kandidato ng BSKE 2023 dito ho sa Parañaque City. Layunin umano nito na maging mulat ang mga kandidato sa tax compliance kaugnay ho ng halalan. Narito ang balita. Wagi po ang mga botante sa mga pipili nung tumatalima doon sa tax compliance natin. By the moment na kayo ay humakbang, gagastos na kayo at meron na pong withholding tax doon. So nandun na po yung obligasyon nyo na mag-withhold, mag-register at mag-remit. Ito ang paalala ni Arnel Cosinas, ang hepe ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 52, sa mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan election sa Parañaque City nitong Martes, October 24. Batay sa Memorandum Circular Number 97-2023 ng BIR na inilabas noong September 23, hindi lamang limitado sa mga kandidato sa pambansa at lokal na halalan ang pagtalima sa tax laws. Obligado ring maunawaan at sundin ito ng mga kalahok sa barangay at sangguniang kabataan elections. Paliwanag ni Cosinas, bagamat hindi prerequisite sa paghahain ng Certificate of Candidacy ang tax registration ng mga kandidato, mahalagang maintindihan nila ang mga batas sa pagbubuwis, kaugnay ng mga donated funds at paggasta sa mismong kampanya, lalo na't kailangan ito sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ito raw ang dahilan kung bakit iginasa ng kanilang tanggapan ang Tax Information Drive para sa mga kandidato. Unang-una na solusyonan yung kaguluhan sa isipan ng mga kandidato na hindi sila dapat magparehistro. Yun ay
Isang komprehensibong tax information drive ang itinulak ng Bureau of Internal Revenue District Office 52 para ho sa mga kandidato sa BSKE 2023. Dito naman ho sa Parañaque City. Layunin umano nito na maging mulat ang mga kandidato sa tax compliance kaugnay po ng halalan. Narito po ang balita. Huwagi po ang mga botante sa mga pipili nung tumatalima doon sa tax compliance natin. By the moment na kayo ay humakbang, gagastos na kayo at meron na pong withholding tax doon. So nandun na po yung obligasyon nyo na mag-withhold, mag-register at mag-remit. Ito ang paalala ni Arnel Cosinas, ang hepe ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 52 sa mga kandidato sa barangay at sangguniang kabataan election sa Parañaque City nitong Martes, October 24. Batay sa Memorandum Circular Number 97-2023 ng BIR na inilabas noong September 23, hindi lamang limitado sa mga kandidato sa pambansa at lokal na halalan ang pagtalima sa tax laws. Obligado ring maunawaan at sundin ito ng mga kalahok sa barangay at sangguniang kabataan elections. Paliwanag ni Cosinas, bagamat hindi prerequisite sa paghahain ng Certificate of Candidacy ang tax registration ng mga kandidato, mahalagang maintindihan nila ang mga batas sa pagbubuwis, kaugnay ng mga donated funds at paggasta sa mismong kampanya, lalo na't kailangan ito sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ito raw ang dahilan kung bakit iginasa ng kanilang tanggapan ang Tax Information Drive para sa mga kandidato. Unang-una na solusyonan yung kaguluhan sa isipan ng mga kandidato na hindi na sila dapat magparehistro. Yun ay paglilinaw namin na hindi yun requirement para sa pag-file ng Certificate of Candidacy. Pero hindi ibig sabihin yan ay hindi na sila magpaparehistro. By the moment na sila ay gumastos, yun po, may withholding tax at pag may withholding tax, dapat nilang i-remit, pero para makapag-remit, dapat registered ka. Ipinaliwanag din sa naging aktibidad ang wastong paggamit sa tax booklet upang maging maayos ang datos ng mga kandidato. Bear in mind, na-separate po yung books sa political candidacy natin. Hindi po siya natin i-mimix sa ating books for the business. Kasi yung magiging registration natin is magiging branch po siya. Hindi siya part sa ating business since iba po yung magiging industry po niya. Nilinaw ng BIR-RDO 52 sa mga kandidato na ang mga donated funds na hindi magagasta para sa halalan ay maikukonsiderang income na dapat buwisan.
Nagpapasalamat naman ang mga kandidato at maging ang mga negosyante na may kabuhayan kaugnay ng eleksyon dahil malaki umano ang naging tulong sa kanila ng isinasagawang tax information drive. Siyempre sa filing kasi kailangan din natin malaman kung kailan ba yung tamang takda kasi baka may penalty kasi. Yung kasi yung iiwasan Baka may penalty. Actually po, although this is my second time, this is the only the first time na may ganito po. So ito rin po yung pagkakataon talaga na nalaman namin po talaga na iba pa pala yung magbayad ka ng business tax, iba din yung registration ng business mo, iba rin yung registration mo para po sa pagkakandidato. Yes, syempre po. So kailangan po as candidates maging marunong tayo sumunod po sa ating mga batas na kailangan po maging good taxpayer po kasi kailangan po ng ating bayan yun po. So I highly suggest to everyone to follow the BAR kung ano po yung kailangan nating tupad para sa payments po. I am very grateful because kasi sobrang helpful to para sa akin kasi I'm just a newly beginning lang in the industry. So nagkaroon ako ng awareness and parang guidelines na din on how to do the business registration, yung filing and everything. Samantala, umabot na sa 14.29 billion pesos ang nakolektang buwis ng BIR RDO 52 sa Parañaque mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Mas mataas ito sa 13.05 billion pesos na koleksyon sa kaparehong mga buwan noong 2022. Kabilang sa mga nangungunang industriya sa Parañaque ang real estate, merchandising, manufacturing at freight forwarding business. Subalit binabantayan din daw ng BIR RDO 52 ang lahat ng negosyo, lalo na yung mga may kaugnayan sa kampanya at halalan. Idol, kasi by the time na mag-withheld yung isang political candidate, yung nag-receive ng payment, makokompel na i-report rin niya sa Bureau of Internal Revenue yung kanyang kinita roon sa pagpiprint niya ng materials and some others. Unang-una, kami ay nagpapasalamat sa ating mga taxpayers na mahigit 1 billion yung excess namin as of September 30. So, yan ay resulta ng aming tax campaign, tax education, para sumunod yung taxpayers. Dapat alam nila yung mga rules, regulations, and house on complying these tax compliance requirements. Paolo G. Santos, CLTV News. Big stand out ing lahar-inspired gown na ng mutyaning Kapampangan ay Lay Daniel Sunga, kempong kakayari pa mong Miss Philippines 2023 pageant. Dinisenyo na ng renowned fashion designer ay Mac Tumang ang gown na papakit kanu nung makananula pa si Bayong tinalakad din Kapampangan kayari na po ning pamakbong ning pinatubuan niya pong banwang 1991. Kaya beya naman isunga kareng may kahalubugay ning top 10. Baluan nyo ita. Samantala, sungkit na naman po ning Bulaqueña ay Aletea Ambrosio ing titulong The Miss Philippines 2023. Nung no ka rin kabalen, at 20 metong akandidata lapuring Miligligan Leguan kabiasnan ang ponggelingan. Congratulations. Ayan, pangalaguda po, kabalen. Kareb pong aliwa pa pong mga ragula balita, pasikanan ning kaalukala ka panibalaban na po ning Angeles kapamilatan ning Angeles City Sports Office and Electronic Sports o e-sports kakabalen. Metong yang kompetisyon dareng video games o puri rening mahilig po kang e-games. Ing e-sports kalupa na po ning League of Legends, Dota, Counter-Strike, Street Fighter at mialiwa pa pong piyalong gagamitan po ining internet connectivity. Lalam na po ning Angeles City Sports Office atin lang hausan Angeles City Training Intervention through Virtual Sports
o ACTIV Sports ngaran metong yakareng paratangdang aktibidad ing Invitational Mobile Legends Bang Bang Tournament. Marapat JT king November 11 at kasalangsungan na lapong makabuklat king registration da Rembisang Macyabe. Sumukano king 64 teams ing tanggapan da kempong mesabing tournament inya singkauna pong magpalista at mayari po king daratang October 31 ngeni pong banwa. Importante po na ating makanining office. Banta po sanang aso po tantala retang student athletes tamo. Kasi engaging in sports po is one way for the children to have access to free education din. And it's also one way for them po, bantang milayula, karetang vices or kung ano man po yung mga pagbubulakbol, ganyan. So, for me po, this is a productive way of spending their time and developing discipline po, karem pong kayanakan. Kadalasan po kasi, yung notion tamungan, pag sinabing sports, basketball, volleyball, reta pong sikataball games. But, you know, times are changing. Yes. And with the rise of technology, no, pumapasok na rin po yung other sports, gaya po nitong esports. So, actually, itong esports po, akayabe na rin po kayatang SEA Games. So, this is not only parang some leisure activity. It's emerging din po talaga as a sport. And as a sport na talagang rin kaya na kan, pwede lang po mag-benefit, no? Pwede pong pasukin ito as a career. Yes po, king esports po talaga alang discrimination. That's why in our activities po, alaya pong pakakay talaga, age limit, as long as nakakalaro po yung bata and with the parental consent po. Yan. Yapin la po rin baka ragula balitang kinalap na po ning kakatamong news team. King lagyo na po ning mabilog a CLTV 36 News and Current Affairs. Manalilipan samantala kang Koyang Justin. Ako po yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos. Ating pusong makabalen. 52 days na mo kabalen. GLF na at 61 days na mo po. Hoy cha, mag-Merry Christmas ni Choy Choy. Hanggang sa muli. Dahil po salamat.